My vlog is a disaster. Nakakatawa na yung vlog ko. Nakain muna ako kasi wala pa naman siya. We have here our bacon and pepper. Bagong salita sa bahay. Let's go! Hi Seedlings! Welcome back to my YouTube channel! So ngayon, ang gagawin natin for our Vlogmas ay medyo special kasi magluluto tayo. Tuturuan ko kayo kung paano ba kami magluto ng burger or ito yung ginagawa namin kapag magme-meryenda kami. Siyempre, sa Pasko, hindi mawawala ang pagkain. So naisip ko na ito na lang yung gawin ko. Kaya siya special kasi never ko talaga na-imagine na magiging part ng vlog ko tong pagluluto. Kasi hindi naman po ako marunong magluto. Anyway, so much for the intro. Ipapakilala ko sa inyo ang makakasama ko for today. I'm sure nakita nyo na siya sa last vlog ko, which is ma-upload today. So, ayun. And ayan, ipapakilala ko na kasama sa inyo. Let's all welcome my Acee, Nicole. Wow, ang helang pangalan, Nicole. Welcome to my vlog. So, si Nicole po, isa sa mga tumutulong sa akin kapag nag-vlog ako. Minsan siya yung aking cameraman and kasama. Ayun, akala niyo ang hirap kasi mag-vlog mag-isa. Anyway guys, let's go! 초콜릿은 달콤해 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 오렌지는 상큼해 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 초콜릿은 달콤해. Ang lulutuin po namin ay homemade burger and Apple shake. Ayun nga, ang first step dapat, kagaya ng sabi ni Nicole ay maghugas ng kamay. yes, kailangan maghugas ng kamay bago magluto. At merong batang kukulit na nakatakas. Lenims! Hi! Wait lang po. My vlog is a disaster. Kailangan nyo syempre ng buns or burger buns or pwede naman yung tasty. Yun na lang yung gawin yung alternative. So, meron din tayong luncheon meat. Actually, dapat ito ay ano nga yung CDO patty kaso nga lang sobrang lambot niya kaya luncheon meat na lang. So, pwede yun ha, pwede yun. Kung wala kayong CDO patty, yun na lang, luncheon meat. And then, lettuce. meron tayong lettuce. Hinugasan na po namin bago pa ilagay. And cheese. Yes, cheese. And Mayonnaise. Ketchup. Ketchup. Cucumber. Nice. Vlogger na to. Ate. Tomato. Yes, we have a tomato. First step namin ay sa upper part ay ilalagay namin yung mayo. And then sa lower part ay yung ketchup. Pwede siyang banana ketchup yung ilagay nyo dito. Diba? So, bahala kayo. Pwede rin alternate. Pwedeng sa baba yung mayo, sa taas yung ketchup, or pwedeng wag nalagyan. Depende sa kung anong gusto nyo. So, yan. Ikaw muna, Nicole. Ako, ilalagay ko muna yung mayo dito. Mag-spread lang tayo ng ganyan. And then, ilalagay natin siya sa buns. Parang masarap. Gala na ikaw, gala. Ayan. Meron ka na? Yes. And so, si Nicole po ay bata pa lang. Marunong siya sa gawaing bahay. Like, paghugas ng plato, paglalaba, pagluluto. Siya lang yung nag-iisang anak sa kanilang pamilya. Kaya kami na yung tinuturing niyang mga ates. Dito na rin siya tumitira, pero hindi dito yung bahay niya. Malapit lang din sa amin. Paglabas mo, andun yung bahay niya. Ayun. Minsan dito rin siya natutulong. So, ayan. Napulong mayo sa taas and then yung ketchup sa baba. Ayan. Yes. Lagyan ko ng Me too. Pakita natin yung atin. Yan, nalagyan na po namin. Pasensya na, din naman makita ko nasa gitna ba kami ng frame. Ang sarap nun! Nakikita ba nila? Yeah. Or blurred? Igalan mo. Para makita.
Yan. So, ang next step po natin ay ilalagay na natin yung meat sa buns. So, ayun, kakamay na namin. Nagugusan naman kami ng kamay. At saka kami rin naman ang kakain. So, Yes. wow! Yes, ang sarap. Yay! Ito na po yung next step. And then, ayun, lalagay na namin yung lettuce. Ang third step, ilalagay namin yung lettuce. So, yes. Hey, nakikita nyo ba? So, sarap. Oh my gosh! Uy, nandito si bacon. Uy, ang sarap na, promise. Sana makita nyo. Yan, tapos ka na. Okay, ang next step po natin ay ang cucumber. Hindi po ako mahilig sa cucumber, kaya konti lang ilalagay ko. Hindi ka mahilig. Okay. Ako gusto ko to, lalo na pag ginawang juice. Grabe. So, Isa lang. meron tayong tomato. Next step. Kasi huwag kayo mandiri ako. Nag-iisa lang po yung nilalagay ko kasi hindi po talaga ako mahilig. Oh, hindi siya mahilig sa gulay, itong batang. Mahilig ako sa gulay pero Uy, ang hindi sarap. ako- Grabe, tignan nyo. Hindi ko alam, nagugutom ba kayo? Ako Pero- po na. And the last step natin, of course, ay cheese. Pagkwentuhan mo ng kay Nicole. Anong unang reaction mo nung nalaman mo? Niluluto na ako ng adobo, nilaga. Nagulat ako. Paano yung gulat? Paano yung gulat? Wala ako. Gulat ba yan? Pakit naman yan. Hindi oh. Nagulat ka? Gusto ko po Uy, naka-flat. ang sarap! Gusto ko po naka-flat yung akin para madali lang siya isunog. Hello, nalaglag! So, pina-flat ko na siya agad. So wait lang po, nagkakaroon tayo ng disaster and it's okay. Mine is okay na. Mine is finished. Then go Yours to is the finished. Go to the camera. Hey! Wala namang masyadong ano. Ako din, gusto ko rin, nainggit ako. Yung sa akin, guys. Sobrang easy lang ng paggagawa, di ba? Yes. Pwede yung gawin to kasama ng inyong family, ng inyong friends, ng inyong loved ones. Ako kasama ko ang pinsan ko. So, doon naman tayo sa next na food, which is apple shake. Tuturuan namin kayo kung paano gumawa ng apple shake. So, are you guys excited? Here. Yan, thanks. Nga. Punas muna po kami ng kamay namin para sa susunod na. So, nagbabalik na po kami. And gagawa na po kami ng apple Shake. So, ang ingredients natin for this ay meron tayong milk. And then, kailangan ay 1 cup of milk siya. Ilalagay natin. And 2 teaspoon 2 teaspoon of sugar. sugar. Ayan. So, and syempre, meron po tayong apple. So, 2 mansanas po ang nandito. May ice po tayo para malamig yung Shake. Bubuksan ko na po yung blender natin. So, ang first step, syempre, ilalagay natin ay yung mansanas. Yung apple. So, be careful. Baka kasi malaglag. Sayang naman. So, ilalagay mo muna dyan. later. So, ito naman ilagay mo yung, sugar. 2 teaspoons of sugar. Yes. And then, milk. 1 cup of milk. Palagay natin siya dito. Mas maganda if may, tayo, measuring cup. Yes. Para hindi tayo maligaw. Pero kung wala talagang measuring cup, pwede namang mga baso na lang. And then, yan, maglalagay tayo ng ice cube. Me too. And that's it, guys. Ayan, i-blend na natin. Ayan. So, medyo Oops! Merong nawawala dito. Be prepared at maingay po ito. Napapagod na ako! So,
And that's it. Sobrang na shake. Paano yung shake? Kailangan mo mag-shake. Shake. Sayaw. TikTokers nga pala to. No? Ako yung TikTokers. Nakikita niyo po yung mga story. Yay! So, lalagyan natin This is siya sa mine. glass. So, let's taste it. Ito na guys, sobrang simple. Nakain. Yun nga lang na, kung ano pa yung healthy, yun pa yung mahal. Yung mahal ng mansanas guys. Yeah. Kaya, Sorry po. tabog ka girl. Clumsy po ako talaga. It's for our first time. It's your... Kaya, lalagyan mo lang. Umuusap na siya sa kalanggan. Yay! Ayan, so ilalagay na natin. So let's go! Ito na po ang finished product. Cheers! Healthy living! Pwede ko na ba itong umusin? Masarap nga eh. Kaya nung masabi, masarap kasi. Gawin nyo guys. Try nyo guys, masarap. Yes. This is a soft drinks. Ano na lang gawin nyo? Ibigyan natin ating kapatid. Si Raven. Ano pa? Kasi ang sarap po. Gusto yung shake, sorry po. Gagawa na lang kami ng bagong shake. Naubos na namin. Hindi na lang natikma. Ayan, burger. This is mine. Cheers again and again. Ayan ito. Nilaglag! Kain po kayo ito. Dapat may platito. Just in case na malaglag. Sarap. Ayan sa mga bata dyan. Nanonood sa akin. Instead na kainin nyo ay mga chicheria, gulay ang kainin nyo. Kaya po ako ng soft drinks. Plus na lang po. Totoo. No, ito ni ate. Dito po kasi si Raven at yung reaction niya parang hindi siya naniniwala. Pansin ko din na tumulong na pinagalitan siya kasi sinumbong ko siya sa kanyang mami. At puro siya chicheria. Alam niya na pinagalitan ko siya. Ayun, simula na napagalitan si Nicole ng kanyang mami dahil puro siya chicheria. It's been too much. Binawasan niya na, napansin ko rin yun. Or tinatago mo lang. Hindi na ako nagsusoft drinks, promise. Check mo pa yung basurahan. Para mga sito na lang o kaya plus. Yun, dito. Ang last soft drinks ko, yung last vlog ko eh, bumili. Ako din, yun yung ano, after 2 months nakainom akong soft drinks. Bumili tayo ng ano, ng Mountain Dew. Kasi walang Sprite. Yun yung last na soft drinks ko. Ako din. Yun yung first time ko ulit mag-soft drinks after ako mapagalit. Tapos yung milk tea din, hindi na rin masyado kami nagbi-milk tea. Yun nga lang, kape naman. Kape ang tina-target. So, ayun. Hindi na po ako makapagsalita kasi kain na lang po. Masyado naggugulay at nagsasabaw before. Lalo na nung bata ako. Pero ngayon, medyo na-realize ko na kailangan natin kumain ng masustansyang pagkain kasi pagtanda natin, ayun na, marami na sakit madadapo sa atin. Kagaya ni na lola, nila lolo. Ayun. Para maiwasan yun, so we should take care of ourselves na habang maaga pa, habang bata pa lang tayo. Para mabuhay tayo ng matagal. Yes. Amen. Amen. Habang sinasabi mo yun, tinatanggal ko yung cucumber sa hamburger. Bahala. Ayun. So, gusto mo makikain? Haba na ba yung vlog ko? Look at that. Ano oras na? Oy, 6 na! Uploaded na yung vlog ko! Ngayon, Hindi pa po na yun. hindi ko pa napopromote sa Facebook. Teka lang, nagpa-vlog pa ako. Ano sa'yo? Ano mo? Alarm clock ko po yun. Ibig sabihin nun, kailangan ko Ito lang... na, set! Nakita niyo yung rewind.
Bilis ang lakas. Alarm clock ko po yun. Ibig sabihin, kailangan ko na mag-modules. Ako naman, wala akong gagawin at kakain lang ako. Kakain muna ako. Kasi wala pa naman siya. It for today, Seedlings. Sana may natutunan kayo sa amin. So again, meron tayong ginawang apple shake at meron tayong ginawang homemade na burger. And so gawin nyo din. I would love to see you try it. And then kapag tinry nyo siya, ay itag nyo po ako sa aking social media accounts, either sa Facebook or IG. Ilalapag ko dito. Gusto mo rin ba i-promote yung IG mo? Yes, please, kawawa na po yung ID ko. Ayan, ipopromote ko po ang kanyang Instagram, pero sa Facebook wag na kasi bata pa tong batang to. Yes. At sa magtatangkang maligaw dito, Wala I'm po. here guys. So, hindi natin ipopromote ang Facebook niya. Instagram lang. Lapag! Share! Kung matapos ang video ko, meron ako sa inyong regalo. Oh, regalo! Wow! Ito ang aking first ever giveaway! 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 So, ito ang aking first ever giveaway sa inyo. So, mamimigay po ako ng 500 pesos. Yung 500 pesos na yun, pinaghirapan ko po talaga yan dahil sumali po ako sa contest sa school. Ito yung entry ko. Ayan, flex ko lang ng konti. Ito po. May sound effect pala tayo. Ay, sorry, namatay yung camera. Ay, minulanan din kasi storage. Ayan, palagi nangyayari to sa akin. So, mag-outro tayo sa phone ko. Para syempre makasali kayo, sagutin yung tanong na to. Ano ang tunay na diwa ng Pasko? Yun na lang yung sagot nyo sa comment section. And then, para ilagay ko yung pangalan nyo dun sa ruleta. So, lahat ng mga magko-comment dun sa comment section, ay ilalagay ko yung pangalan nila sa ruleta and magsisilbi yung entry nyo, guys. So, ayan, sagutin nyo again yung tanong ko na ano ang tunay na diwa ng Pasko. Ayan. Ayun na yung simple lang yung mechanics ko. Sasagutin nyo lang and then, ayun. Lalagay ko na yung pangalan niyo sa ruleta. Sino pong mananalo pala ay malalaman niyo yan sa next vlog ko kapag bibigyan ko kayo ng ilang araw para sumali. And ayun, iroroleta ko siya, walang daya. Ayun, ipapakita ko sa vlog ko kung sino nanalo. And kung sino mananalo ay i-PM ako. Make sure po na meron kayong Gcash account bago kayo sumali sa entry ko. So ayun. So mag-outro na tayo. 1, 2, 3, go! Don't forget to love yourself, love your neighbors, be open for changes, and let's grow. Bye, guys! Bye-bye! Adios! Adios! Bye-bye!